Hello, welcome to Jchad TV. 4G lang ba yung LTE ng iyong phone? Sige, gawin natin yang 4.5G. Mas malakas yung signal daw dito. Using your mobile phone, kaya hindi mo kailangang mag-laptop or desktop. So, subscribe me and then like mo itong video na ito. How to change 4G to 4.5G LTE. This is my social media account. Okay, let's start. Pinatay ko yung aking data, ngayon ibubukas ko. So, tingnan natin kung ilan yung LTE ng phone ko. So, ginamit ko po dito ay talk and text. Kahit saan pong SIM pwede. Wow! 4.5G nga! Totoo! Wow! Paano naman yan? Paturo nga kami. Ano kaya ang gagawin? Okay, madali lang. So, kailangan mo lang tapusin ito. Start na tayo. Ipapakita ko ngayon sa inyo na ang LTE talaga ng cellphone ko ay 4G lang. Hanggang dyan lang naman yung kaya ng ating SIM card dito sa Pilipinas. Hanggang 4G lang. Pero alam nyo ba na pwede palang madagdagan ng 0.5 yung inyong 4G? Pwede siyang, wow, ganyan lang siya, 4G. Hindi na siya dumadagdag. Sa inyo rin ba? So gawin nating 4.5G yan. Ang phone po na gamit ko ay Oppo. Hindi ko alam kung pwede rin po sa inyong mga cellphone. So sa akin, Oppo, gumagana. So punta sa settings. And then, hanapin nyo yung language and region. Or kung walang ganyan, language and region or language, kung ano nandyan sa settings ninyo sa inyong phone. So sa akin nakalagay kasi doon language and region. Dalawa, region and language. Yung palitan natin ay yung region. Dahil yan ay nakalagay sa Pilipinas. So iset natin siya sa Turkey. Kasi malakas yung signal sa Turkey. 4.5 ang signal sa Turkey. So, ayan. Nasa Turkey na yung aking region. So, tingnan natin mamaya kung magiging 4.5G yung signal ko. Siyempre, kailangan muna natin i-open yung ating mobile data. Alright, na-open na. So, tingnan natin. Matingnan no. So, I open my Facebook apps. Yo! Okay, tingnan natin. Zoom natin. Ayan. Wow. 4.5 na. Wow! 4.5G! Ay, patayin ko yung data tapos i-on ko ulit. Wait lang. Okay, pinatay ko. So, i-on ko siya ulit. Tingnan natin kung hindi magbabago. Wow! 4.5G pa rin talaga. So, kung gusto mo na ng ganyan at mapabilib mo yung iba, gawin mo na rin. Change mo lang sa Turkey yung iyong region.